Okay. Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking second HTML tutorial Tagalog version. Okay, so let's continue po. Dito po tayo natapos last time. So, pipaste ko lang po ito at isa-save. Okay? And then I will discuss po later. So, ito po yung ating HTML. I will refresh po. Ayan. So, ito po yung kanyang output. Okay, so paano po siya naging ganito? So, punta po tayo sa code. Okay? So, mapapansin nyo po, itong mga to, hindi po ito lumabas sa web browser. Hindi po niya pinakita. So, ibig sabihin, ito po ay mga comments. So, comments po, ini-ignore o hindi pinapakita ng browser. So, for commenting lang po. Kung paano po yung nangyayari sa isang code. So, for example, ito, ano po ba ito? So, nag-comment po ako ng mga headings. Okay? So, dito po tayo sa headings. Itong headings na to, meron po tayong 6 na headings. Ito po, H1 hanggang H6. Okay? So, meron po silang beginning tag at closing tag. Okay? So, mapapansin nyo po dito, ito po, H1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so magkakaiba po ng size ang mga headings. So dito po, ang pinakamalaki po ay ang H1 at ang pinakamaliit ay ang H6. Okay, so pagkatapos nito, ito po yung mga headings. Meron tayong tinatawag na horizontal rule o HR. Ibig sabihin nito is maglalagay po siya ng isang horizontal line. Okay, so mapapansin nyo po, ito po yan. Ito po yung tinatawag nating horizontal rule. Okay? So, let's back to the code po. Okay? So, mapapansin nyo po yung HR or horizontal rule is wala po siyang ending tags na katulad nito. Kaya, dito na lang po siya. Okay? So, hindi na po siya double na ganito. Opening and closing. So, dito, opening niya at closing niya dito. Okay? So, punta po tayo sa paragraph. Okay? So, ito po yung codes sa paragraph tags. So, meron tayong P. Okay? So, the beginning tag and the closing tag. Ibig sabihin, ito ay isang talata. Paragraph. Okay? So, mapapansin nyo po itong first paragraph na ito ay isang talata. Punta po tayo dito sa browser. Ito yon. Ito po. Ayan. So, hindi po siya formatted. Ibig sabihin, dito sa mga sumusunod, meron po tayong finormat na iba. For example, ito po is bold. Tayo sa code. Ayan. So, pag gagawin po nating bold yung isang talata or isang text, so maglagay lang po tayo dito sa opening tag and closing tag. Mapapansin nyo po, ito is nasa loob ng isang paragraph tags. Okay, nasa P tags. Okay, ito naman is italize. Okay, italic. Mapapansin niyo dito sa isa. Ito pang pangatlo, italize. Yung una is bold. Yung pangalawa is bold and pangatlo is italize. So pwede rin po siya i-combine. Pansin niyo dito. Ito. Okay, so bold, italize. Oh, nakalimutan ko po yung closing tag. Okay, so save. Yan. Okay. So, mapapansin nyo po kanina, dahil hindi ko po close ito, nadamay po yung nasa ilalim niya. Nasa baba. Okay, so ito, na-close niya. Ito lang yung bold and italize. So, ito, not affected po. Okay, so wag niyo pong kakalimutan yung ending tags. Okay? So ito naman po yung text na walang tags. Mapapansin niyo to. Ito ay isang pangungusap na walang tag. Okay? Saan po ba itong portion na to? So balik po tayo dito. Ito po yan. Ito ay isang pangungusap na walang tag. Okay? Mapapansin niyo po, dikit-dikit po sila. Okay? Hindi sila automatic na line break. Okay?
So, paano po ba yung line break? Okay? So, ito yan. Ito po yung line break. Okay? So, naglagay na naman po tayo ng isang horizontal rule. Okay? Tapos, ito po yan. Ito po, wala po silang tags, pero naglagay po ako ng line breaks. Okay? BR. So, katulad ng HR, isa lang siya. So, wala siyang opening and closing tag. So, isa lang siyang ganito. So, lagay na lang po tayo ng slash. Okay? So, break, break, break. So, muna tayo dito. So, ito po yan. Okay? Okay, sana po naiintindihan nyo yung tutorial. So, hanggang dito po muna. Maraming salamat po sa panonood.